Hi guys, good morning. So i-demo ko sa inyo ngayon yung ating Arclem Wifi bento na meron ng Panukli. So yung basic concept ko dito is nilagay ko yung mga modules natin for the past few days na ginawa at i-ano natin in-implement natin sa ating Arclem Wifi Manager. So ito na yung ngayon yung mga modules. So meron tayong yung coin bill acceptor natin, tapos may coin, tapos meron din tayong yung coin changer na separate build. So, mayari nito, ganang implementation to, for example, kung gusto nyo magtinda, or for example, sa e-load. So, so yung binebenta nyo na e-load is nasa worth ng 13 pesos, tapos wala siyang panukli, or wala siyang change na exact amount, pero meron siyang wheel, tapos meron ka rin kayong bill acceptor, so, pwede natin i-change yung sukli ng binili niya na item, or yung binili na product dun sa ating Arclem Wifi bento. So, ngayon, i-test muna natin. So, kita natin sa ating close-up. So, yan. Try tayong mag-test dito sa ating store. For example, bumili ako ng Carlo Rossi na tig 5 pesos. Tapos, yung 5 pesos. Yan. Tapos, yung pera ko is actually 20 pesos. So, paano mag-work yan? Click natin to. Insert coin. So, nag-request siya ng 5 pesos. Pero 20 yung ipapasa natin or at ihulog natin. So 20. So yan, kita niya na 20. Kaso hindi equivalent yung 20 sa ano. So meron tayong sukling 15 pesos. So count natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, yun. Gumana yung ating sukli. So, what if naman try natin dito? Maghulog 5 yung amount, pero maghulog tayo ng 10 pesos. So, try tayo ulit. Close up. Yan, hulog tayo ng 5. Click natin yung insert. Fine. So, 5 yung ano. Tapos, yan, 5. Hulog tayo ng 10 pesos. Ito natin sa Topcam. 10 pesos. So, mabasa niya na 10. Tapos, makikita niya na hindi equivalent yung ating product at saka sa coin. So, medyo may tagalan lang ngayon kasi paano pa. Pero, mag-work siya. So, yun. So, eventually, papabilisin na natin yung response. Pero, nag-work na po siya. So, kung papansinin nyo kanina, pwede tayong mag-input ng amount via sa ating coin slot or sa ating bill acceptor. So, nagana na siya. So, yan. So, yan. May mga modules pa tayo idadagdag dyan. So, yung Arclem Wifi natin, dadagdagan pa natin ng mga ibang product. Like yung sa nagawa ko last time is yung sa alcohol na vendo. Saka meron ba tayong bigas, saka eventually na ano. So, para magiging full-fledged na talaga na vendo machine yung ating Arclem Wifi. So, hindi lang tayo kikita sa Wifi, kikita pa tayo sa ating mga products. So, maganda po to sa paglalagay din sa mga tindahan. At least, magiging 24/7 na yung ating tindahan. So stay tuned lang kayo guys sa ating mga magiging updates at saka mga module products. So, ito pala, itong ating coin changer na to, available na rin to sa ating Shopee. So, pwede tayong bumili. So, ito sa coin changer, nasa 950. Yung ano naman, yung isang coin counter is sa 850 pesos. So, DIY lang siya. So, kaya lang mismo mag-connect. So, yun lang guys. Ating Wi-Fi bento na meron ng panukli. Okay guys? Check nyo lang yung mga ibang YouTube ko na videos para sa yung kung paano ko siya sinet up to. Itong dalawa. Saka yung iba pang coin changer. Saka yung sa ating alcohol. Okay guys? Yun lang. Don't forget to like and subscribe.